So guys, magandang umaga. Ito po ay halaman na ang pangalan ay Elephante dito sa probinsya. Oh, wow wow. Ito po ay gamot ng yung binat. Yung sakit yung katawan mo at saka yung ulo mo dahil nabinat ka or napasma ka dahil sa hindi may iwasan na pabayaan yung pagkain. Kaya ito po ay isang gamot at kaya ina-harvest ko na ngayon para gamitin pang gamot. Epektibo to. Dami guys. Kaya kagabi minom yung misis ko dito. Tanggal agad yung binat niya. Kaya kung sino yung gusto, comment lang kayo para dami. Sino yung may mga binat yan, bughat, sakit ng ulo, ito na yung gamot. Headache, saka yung mga skin, mga allergy, gamot rin to po. Elephant plants, gamot sa rayuma, headache, rayuma, binat, gamot po ito. Kaya kinukuha po para gamitin panggamot. Yan po, dami.
Harvest. Harvest. Oo. Darang ka kay lisod. Di lang kay hapit na papahuman. Kaya siya tinatawag na elephant kasi pag lumalaki sa yuko yung ano niya, parang bulaklak, parang elephant yung dulo no? Yeah, elephant plant. Ito po yung nakuha natin lahat. At saka mayroon pang hindi na harvest. Yung pananahangan po ni baso rin. Balik-balik to, bless. Papa,